Ito guys, yung binili ko sa Watson. Ito, i-open natin guys. Ito guys. Hello guys, welcome to my channel. This video, mag-haul tayo sa Watson na binili ko kanina. Ito guys, ito guys, ito, nag-sale kasi sila kanina. 3D sale sila guys, at saka sa SM Department Store. So, ito guys, yung binili ko sa Watson. Ito, i-open natin guys. Ito guys. Open natin kung ano ang nabili ko sa Watson. Kasi, nag-sale sila guys. Nag-sale sila. So, naka less 10%. Halos lahat 10%. Ito guys, open natin. Ito yung first binili ko guys. Ito guys. Ito yung Juban. Juban guys, ano to guys, perfume for men. Ano to guys, yung price plus ito 500 plus. I-open natin guys kung mabango ba siya. Ito guys, naka-sale siya. Ito guys, tingnan natin. Maganda yung packaging. Mabango siya guys. Mabango siya. Juban ang iyang name. Mot. Bango siya. Ito para sa hobby ko, plus na lang ito guys. And then itong wipes guys, 9 pesos na lang sa Watson. Yung original price niya is 20 or 19. So naka-sale. Tatlong binili ko guys. Ito. Tapos ito guys, yung Silk Secret na hot oil, hindi to naka-sale. Ano lang, 189. Regular price lang siya. Tapos yung binili ko is yung lip tint na into 8 na less 10%. Ito guys. So ito lip tint. Ito guys. Ito lip tint. Klaro. Try natin guys kung ano, kung maganda ba siya. Yung price niya is 259. Ano na lang siya guys, 259 is 233.75. Naka less 10%. Maganda to guys. Pwede sa lip and cheeks day siya guys. Into it na brand. Ito. Try natin guys kung maganda ba siya. Ito kanina guys, oh. Yung color. Color niya ay raspberry. Oh no! Yung code niya is GT03. So, i-try natin guys kung maganda ba siya. Try natin. 8-hour wear. Wow, nanduta good ani good. Nanduta na siya. I-try natin guys. Maganda ba siya? Okay lang. Ganda siya. Ito guys. Yung next guys, binili ko sa sa department store, SM Department Store. Ito guys, yung laman niya is yung binayaran ko is more than, basta yung binili ko guys is ito guys, Olay. Itong Olay guys is naka-sale sila, 3D sale, ano to guys, 799 yung original price, then naka-less 40%. So, ano na lang siya, mga 400,
473. Ito guys. 400. Yung original price niya is 799. Oh my God! Wow! Na, sayang naman. So, ito. Nakasale sila today. Today guys. Tapos, yung isa, ito din yung anti-aging furnace cream. Ito din guys. Yung original price niya is 399, 200 plus na lang. Less 40%. And then, ito guys. Ito din guys. Yung original price niya is 789, 400 plus na lang, 430, 30 kapin na siguro. Ito guys, yung original price niya is 789, so ano na lang, 40, less 40%. So, tatlo yung binili ko kasi dugay pa silang balik og sale. So, ako na lang gitulo kay sayang kay tanan, mahal ba yan ni. Then, tapos, yung last kong binili is ano, ito guys, yung binili ko guys is yung Argan Glow Moroccan Argan Oil. Ito guys, yung hiyang sa skin ko. Yung price niya guys is 1299, nakaless siya 10%. So, ano guys, mga 6 months ko magamit ka ni. 6 months din ako mahurot. So, sulit yung price niya 1 plus. Mga 6 months din ako mahurot. So, pwede ni siya sa kuan, sa face, sa hair, sa body. So, pwede ni siya tanan. So, guys, nice. Try nyo this. Try, isuwayin ninyo guys. Nindot jud ni siya. I-recommend jud din ako. Nice jud siya. As in, proven jud ni siya guys. Nindot ka imong skin. Kani siya guys. Kani. Then, sa kani sa guys, kani. Ito yung gamit ko sa mukha ko. Ito guys, maganda talaga. Promise. Try nyo. Yung price, mahal siya pero sulit naman. Dugay siya mahurot. Tagal. Yun lang guys, yung binili ko sa SM. Ito kasi, dyan akong tuyo sa SM kaya nag-sale sila karon. So ako dyan diadto kay sayang. Jud face tanan. So, gi-grab na nila ako guys kay 40% sale, 40%. So, kung ang original is mga 789, mahal na kayo kung naka-sale. So, grab ko, tulo ka mo kung gipalit. Tapos kani guys, kani sila din dyan sila mag-sale, panagsara dyan kani sila maka-less 10%. So, timing set, pag adto na ko, naka-less, so ako na lang yung palit na lang ko. Kaya sayang, may na lang, less 10%. So, itry ni guys. Ganda talaga guys. As in, ganda to guys. So, yun lang guys. Yung binili ko sa SM. Ito na guys. So, thank you for watching. Bye!